Hi mga katraders! Magandang inyaman po sa ating lahat at sa video naman na ito, isha-share ko sa inyo yung mga bagay-bagay na nangyayari sa ating buhay ngayon. And by the way, kakatapos ko lang magturo sa aking mga students dahil alam nyo naman na talagang pag nagtuturo ako, yung mga students ko na nakakapanood sa akin ay alam niya yan na talagang focus na focus ako na kung saan pag may mga tanong talaga talagang gusto ko pag ng mga students ko sa ating, di ba, online meeting, online tutorial, eh may natutunan talaga sila. So, ganun po ako talaga kapasyonate sa aking ginagawa na pagtuturo sa mga students ko. And by the way, bago tayo magsimula, kung bago ka pa lamang pala sa aking YouTube channel, so hindi na masyado madilim, eh bibili, lang, bibili din na tayo ng lighting soon. No? Ako nga pala si Christian J. Asusena, No? Isang 18 years old na stock and crypto trader. At isa ring Gen investor, ano? Gumagawa ko ng mga videos pa sa investing, sa trading, coin analysis, at iba pa mga tips sa trading. Kaya naman kung gusto mo yung ating mga ginagamang mga videos about sa stock market, crypto market, and uh, sa mga iba't iba pang uh, uri ng finances, ay mag-subscribe ka na sa ating YouTube channel, no? So, yun, ah... Uh, dito ko na rin pala i-announce guys na may uh, in-offer po akong exclusive course about Trading 101 Masterclass. Yes po, as I have said, ako po mismo magtuturo sa inyo. One-on-one -on -one po tayo magtuturoan. Why? Para mag mas mapagpukosan ko po kayo. Kasi kapag ginawa kong lahatan, eh, yes nga nakatipid tayo sa oras. Pero yung natuto, right? So, ayun yung pinakamahalaga sa akin, eh. No, actually, uh, yun. Yung may matutunan talaga yung mga students natin. And um, paano ba makasali doon sa ating Trading 101 Masterclass? Um, Unang-una guys, i-like nyo at i-subscribe nyo tong YouTube channel na ito. And at the same time, i-contact nyo ako doon sa ating, uh, sa aking official FB page na The Estudyante Trader. At nandun po ang mga details na kailangan nyo malaman. Ang kagandahan po sa course na ito, ay meron po tayong, yun nga, one-on-one uh, -on -one tayo magtuturuan i-share ko sa inyo ang mga bigi, na mga lessons na kailangan nating matutunan, ang mga basics and fundamentals ng trading. Yes guys, para nang sa gayon, hindi lang tayo pag na pagka basta nagbuy, uy, uh, ako dito kasi nang hula ka lang. So, walang naiaad sa value natin 'yon as a day trader and as an investor. So, kailangan talaga na alam na alam natin yung pinapasok natin, yung basics and fundamentals ng pagiging trader at ng pagiging investors. And ang binabayaran po sa course na ito ay ako po talaga mismo yung personal secrets and strategies ko. Sinashare ko na no, yung market timing, yung sinasabi ko lagi na saan ba dapat bumili. No, kasi kapag ka hindi mo alam yon uh, wala, para ka lang nanguhula, di ba? Nilalagay mo lang yung pera mo doon, tapos bahala na si Batman, which is uh, napaka-unreliable. So, kailangan alam na alam talaga natin yung pinaka-foundation natin ng trading. Kasi po, doon tayo nagsimula. Lahat, hindi naman nagsimula yung, di ba, magagaling na trader ngayon, na kahit na mga idol nyo dito sa Philippines or sa US man yan, eh nagsimula po yan sa lowest, di ba, point of their lives na pinaka-basics muna, di ba, ng technical analysis. Para nang sa gayon, ay uh, ma-evaluate talaga natin na maigi kung good to buy ba yon or hindi. And yun, yun yung update natin sa ating mga tinuturuan. And actually, eto guys, sa sasabihin ko na sa inyo, sa totoo lang, uh, hindi pa man tayo nagtuturo, kaka-start ko lang ngayong araw ng batch 2, No? Eh madami na agad naka-reserve, madami na agad nakapila, ang dami na agad naka-reserve na slot. Ngayon, ah uh, tignan natin kung maisisingit ko pa yung iba. Ang gagawin niyo po yun ngayon tulad ng sinabi ko kanina, magbe-message kayo sa aking FB page official na mag-inquire po kayo doon. Meron akong sekretary, uh, secretary, sasagutin po kayo nun. So, minsan ako din yung direct na makakausap nyo kasi kadalasan ako talaga ang nagmamanage nung Facebook page na inon. Iyon. So, yon uh, reach out nyo lang ako don And sa mga... Okay, sasagutin ko na rin once in for all. Ano, yung mga nagsasabi po, guys, uh, actually, napapagod na din ako mag-update sa SLP. Kung ngayon na nanonood kayo, Okay, nanonood ba kayo ngayon? Okay, sigurado yung mga manonood lang nitong video na ito, eh, yung mga subscribers ko talaga. Okay, yung mga talagang sumusuporta sa akin, yung mga tumututok sa akin. So, actually, ilang months na ba ako nag-update sa SLP? Araw-araw. Araw-araw po. Araw-araw, yes. Uh, ah, Napaka-committed ko po sa pag-update sa SLP kasi napaka-importante yung ma-analyze araw-araw no? Eh, ang dami kasi nagko-comment okay mga negative na okay, hindi naman tumatama yung update mo, hindi tumatama yung analysis mo sa predictions mo. Actually, eh, mas mahirap naman kung magsisinungaling ako sa inyo. Nasasabihin ko talaga na nakikita ko na pa pababa naman talaga siya. Okay na at the same time sa price area na yun, uy, pataas siya. Bakit ko sasabihin naman yung kabaliktaran nun? So, mas nagiging sinungaling ako. Actually, sa totoo lang, uh, hindi dapat kayo masaktan sa ganyan. Lesson na yan eh. Lesson na yan, okay, na kapag ka natural lang talaga yon na pag mas umaangat ka, di ba, pag sinasabi mo totoo, pag may ginagawa ka, syempre, uh, may masasabi at may masasabi ang tao sa'yo. Okay, so walang question doon. Kasi, guys, imagine ninyo, kahit logical lang gamitin nyo, no, kahit logical, uh, halos 8 billion ang tao dito sa buong mundo, no, eh, imposibleng kahit isang tao walang mangontra sa'yo. Diba? ba? Isipin niyo sa dami ng tao, talagang ano, ang mga tao hindi magkakaroon ng unity. Diba? O yung talagang iisang utak lang. Kaya tanggapin na natin na may mga taong gano'n lang talaga as long as naman, ba diba? sa, sapay, sa part mo, as long as alam mong tama yung ginagawa mo, alam mong tama pa yung pinagsasabi mo, ba diba, eh push mo lang yun. Lalo na kung may natutulungan ka. Ako, sa totoo lang, um, kaysa dun sa nambabash, okay, ah, uh, ang dami pa rin nagpapasalamat. Okay, so sabi natin sa so 100 comments, 'di ba? 90 to 95% nagpapasalamat pa. Okay, so bakit ako magpapaapekto don sa nang akin, right? And actually, ito hard truth lang ha. 'Di ba? So Minsan, yung mga tao, pwede magsabi ng masama sa'yo, pero ikaw, hindi mo pwedeng sabihin yung nararamdaman mo. So, unfair naman. No, as long as nasa point ka naman, tulad na sabi ni Paulo Tomenes, ang pwede mong gawin sa bashers, pwede mong i-ignore, pero hindi kasi sa lahat ng oras ay eh, i ignore mo. Minsan, kailang, you have to defend yourself, right? Sa tamang paraan. Ngayon, pwede mo silang sagutin, ipaliwanag mo yung kung ano yung, 'di ba, nararapat ang ano, iniisip sinasabi ko. Syempre, hindi naman nawawala kinikita ko sa trading, kung magko-comment kayo ng ganyan, may nawala ba sa akin? 'Di ba? Sa totoo lang, guys, or oh, real talk. Sa totoo lang, may, may nawala ba sa pagkatao ng nag-comment kayo? Sige, halimbawa ikaw, basher, nanonood ka. Diba wala namang, baka sa'yo may nabawas yung oras mo. Sayang oras mo eh. Actually, pag nagko-comment kang ganyan, nag-comment ka sa video ko na, Uy, apangit yung video mo, hindi tumama. O, sino na sayang ang oras sa atin? Ako, kumita ako, ikaw. O. Oh. At sa totoo lang guys, o, di ba, wala naman kayong napala eh. So, Uh, tikil-tikilan nyo na yung ganyan okay, actually, eto ah tumatanggap ako ng criticisms tumatanggap ako, pag may nag-comment dyan 'di ba? Na alam niyo yung tinatawag na atin na ad hominem ba 'yon? Diba, na pag-aralan natin sa sociology 'yan. Ibig sabihin kasi noon, you attack the person. I mean, you should attack the problem, not the person. But uh, wag mong titirahin yung tao, wag mong titignan mismo yung tao na, oy eto, masama kang tao, ganto ka. Pero tignan mo, yung ginawa niyang, masama, right? So, ayun yung counter attack sa ad hominem. And, dapat ganon, no? Eh, may mga nagsasabi sa akin, may kontra sa akin, pero hindi niya ako tinitira ng personal, which is ina-admire ko pa yung, yung comment ko. Yes, okay tong comment na to, diba? Kahit magkaiba kami ng paniwala, pero yung respeto, andoon. guess yung point ko na kahit hindi tayo magkasang ayon, no? Hindi tayo same belief system, pero ang sinasabi ko doon, yung respeto, dapat andoon pa rin. Kasi, Guys, di ba? Uh, as I have kanina, kakatapos ko lang ng turo ko. And eto, pagtapos na tong video na ito, mag-update ako sa SLP. Nakikita nyo yung sacrifice na ginagawa ko araw-araw para lang maka-update sa SLP. And may isang tao nag-comment, kaya ako din ito ginawa itong video na ito. Uh, Na-inspire ako dun sa isang tao na yun. So, uh, hindi, hindi ko maano ma yung pangalan nyo dito eh. So sabi niya ganoon, uh, okay lang 'yan kahit paulit ulit Kasi guys, alam nga magsinungaling ako, 'di ba? Nakikita ko na patuloy naman talaga siyang bumababa. Ba't ko sasabihin pa akyat? Right? 'Di ba? So nagets yung point ko na okay, sabi niya okay lang pa ulit ulit basta 'di ba? Yung sense andon pa rin, yung katotohanan, yung honesty, 'di ba? Yung credibility and integrity andon pa rin. No, kasi yun yung dapat natin hindi mawala sa sarili natin no pag may pinaglalaban tayo, kailangan nasa tama pa rin tayo. So yan, na nasa 9 minutes na itong video nito and I hope guys nasabi ko na once in for all kung ano yung nararamdaman ko kung ano yung uh, mga nababasa ko eh okay naman ako, di ba? Hindi naman tayo nadadala ng ganyan. Pero yun nga lang to be able to explain myself sa harapan niyo eh yun, sinabi ko na sa totoo lang guys, nakakapagod mag-update ng SLP araw-araw. Diba? Nakakapagod sa totoo lang, kayo kaya gumawa nun. ba diba? Pero, hindi nga eh, hindi, hindi yung kayo gumawa nun ang gusto ko. ba diba? Passion ko yun. Ganun ang purpose ko. Ganun ko kayo kamahal na ultimo. ba diba? Hindi nyo alam yung mga sacrifices ko guys, sa totoo lang. So, ah... Uh, <laughs> yun nga minsan nalilipasan na ng gutom sa totoo lang ha hindi ko sa nagsisell pero si eto sinasabi ko ng mga sacrifices ko para lang maka-update sa SLP na yan. Nagigits yung point ko. So, mahirap guys, mahirap. Lalo na araw-araw, committed ka, consistent ka. So, kailangan yun din tignan. Diba? Tignan nyo. Mahirap kasi magsalita kapag ka may space eh. I mean, kapag ka wala kayo dito sa position ko. Pero, pag na-meet nyo ako, Okay? Malalaman nyo yung tunay na sacrifices ko, yung tunay na pagkatao ko, yung tunay na ginagawa ko, at yung tunay na goal or hangarin ko sa mga ginagawa ko, mga video So, in every videos, guys, pinag tama yung nag-comment, pinaghihirapan ko yan, nagsasacrifice ako, kahit nag-aaral ako, di ba, may tinuturuan ako, nag update pa rin ako ng SLP. So, ganon ako ka-committed, guys. Ganon ko kayo, Kamal, sa totoo lang. Di ba? So medyo emotional pero sa totoo lang yes guys um uh, uh, na appreciate ko kayong lahat thank you din pala sa mga lahat ng naniniwala sa akin eto kaya ako rin pala ginawa itong video na ito dahil 13,000 subscribers na po tayo na 13,000 na naniniwala sa akin na uh, i am good uh, sa anumang ginagawa ko dito ngayon and patuloy pa ako mag-grow over the year syempre Yes, hindi ko kinakailan na may sometimes may mga pagkukulang ako kasi, di ba, 18 years old. So, definitely, lahat ng tao po mag-uunlad yan. Lahat ng tao mag improve yan. Di ba, hindi lang ako, hindi lang kayo, hindi lang lahat, hindi lang karamihan ng tao, lahat ng tao yan. Over the years, may improvement yan na magaganap. Kaya naman, easy-easy lang kayo. So, yung mga traders, happy 13,000 subscribers po sa ating lahat eh inaasahan ko po na patuloy na patuloy pa tayong uunlad at lalago at marami pa akong I hope marami pa akong matulungan sa mga tinuturong kong mga students ko yan kakatapos ko lang magturo and may mga tuturuan pa ako next sessions and makikita nyo talaga yung di ba, yung pagiging committed ko and pagiging passionate ko sa mga ginagawa ko so mga traders wala akong gustong sabihin kundi sa 13,000 na nakasubscribe ngayon eh, wala akong gustong sabihin, kundi salamat lang talaga. I mean, you know, tinutulungan nyo ako sa lahat ng bagay na na-appreciate ko. And sa mga magsasubscribe dyan, kumbaga, isang pindot nyo lang ng subscribe, ang dali lang eh. O, pindot, subscribe na agad. Pero, alam niyo yung epekto sa akin nun, kumbaga, ano eh, long term eh, di ba? Yung parang, pag negative naman yung tinanim nyo, negative din, di ba? Yung aanihin nyo. So, parang nag nagkaroon din kayo ng negative feedback eh, di ba? So, saglit nyo lang dinaway yung negative, pero ang laking impact nun sa tao. Right? So, hanggat maaari, spread positivity, spread love, no hate. Diba? So, yung mga katraders, and thank you ulit sa 13,000 na nanonood, 13,000 na subscribers, and 13,000 na patuloy na sumusuporta sa akin, hindi lang sa mga subscribers natin sa family ko, sa mga kaibigan ko, relatives, sa mga lahat ng naniniwala sa akin, at patuloy na sumusuporta para sa inyo itong mga ginagawa ko at syempre para kay Lord. So si Lord ang nagbigay sa atin itong platform na ito at itong um, itong kakayahan ko na ito na tumulong sa ibang tao na mag-share ng ganitong mga bagay ay dahil yon sa Panginoon. So yung mga katraders, thank you and God bless us all. Pinipil ko ito as of December 29, uh, 658 mag alas 7 na ng gabi, kaya nga, di ba, maghahaponan na, pero nagbibidyo pa rin ako for the sake of update and para sa inyo to mga katraders. So, thank you and God bless us all, guys. Ang, ang gusto ko lang sabihin sa inyo lahat, mga katraders, eto, tandaan nyo po, uh, magiging maganda ang year 2022 kung sasamahan din natin yan ng ating pagsisikap. Diba, puro lang tayo positivity, 'Di ba kasi kapag nakatingin ka sa buhay ng ibang tao lag, 'di ba? Nakaraang videos ko pinag-usapan natin. Ang dami mong pwedeng gayahin, ang dami mong gustong gayahin, pero bakit 'wag mo silang dapat gayahin? Which is dapat mag-focus ka sa sarili mo instead of ibang tao, sarili mo 'yung pag-focusan mo. Kailangan motivated ka muna bago ka mag-motivate ng iba. Kailangan 'di ba? Huwag mong tignan sila, huwag mong ipagkumpara yung buhay mo, yung level 20 nila sa level 1 ka pa lang, 'di ba? Maaring sila nakapag-start ng mas maaga kaysa sa iyo. So kailangan ganun tayo mag-isip, right? So ganun tayo i-apply natin yung mga natututunan natin from the motivational speaker, from my videos, 'di ba? So ayun dapat yung kailangan natin i-apply sa buhay natin. Na yun, iwasan natin yung negative, dagdagan natin yung positive. Past, para mas ma-motivate pa tayo sa ating mga ginagawa. So, yung mga traders magsi 16 minutes na tayo and wala akong gustong sabihin kundi thank you talaga. Ito, 13K sub special na ito. Maraming salamat sa mga nanonood and makikita nyo, gamit na po natin yung ating camera na binili kaya medyo nag-iba yung quality ng videos natin. So, yung mga traders maraming salamat po ulit sa support na pinapakita nyo, binibigay nyo sa akin sa mga Uh, patuloy na sumusubaybay din sa ating YouTube channel. So, asahan nyo sa 2022, mas gagawa pa ako ng maraming videos ng mas maraming <coughs> quality content para nang sa ay eh, mas matulungan ko ang mga Pilipinos na gusto matuto ng trading, investing, and finance. So, thank you and God bless us all guys. Lagi nating tatandaan, be positive and we have to be accountable in everything what we do. Is, ibig sabihin, lagi nating pag-aralan muna siya sa atin at pagplanuhan. Uh, kahit anong investment man yan at sa buhay, applicable din yon bago natin i-ventures yung bagay na yun, kailangan muna natin pag-isipan yon ng maraming beses. Thank you and God bless us all guys. Advance, advance happy new year po sa ating lahat. Merry Christmas and yon God bless us all. Bye-bye po.